Hello guys! Welcome to my channel, and today mag-unbox tayo ng DJI Osmo 4, yung latest version ng gimbal ng DJI. So, as you can see, balot pa siya ng plastic, fresh from the store. Samahan niyo ako mag-open ito. So, meron siyang magnetic quick mount, foldable and portable, active track, quick roll, gesture control, and story mode. You can see na meron siyang DJI Mimo app which is downloadable sa App Store at meron din sa Google Play Store. Ayan guys, nakikita nyo, nasa sealed pa yung box. Buksan natin para makita natin kung ano yung mga kasama sa loob ng gimbal na to. Okay? Sa end ng video nito guys, merong snippets akong dinagdag na kuha siya ng bagong gimbal natin. So, yun. Hope you like it. As you can see guys, bukas na yung box natin. Let's take a look inside kung ano yung laman. Nandyan yung magnetic phone clamp, paano i-raise yung gimbal later, yung instruction kung paano ilagay yung magnetic phone clamp. Sa manipis na box na to, tingnan natin kung ano yung laman sa loob. So, yan. Kikita nyo ng laman sa loob is the keyring, may plastic, may pouch. Tingnan natin kung ano pa yung mga laman sa loob. Buksan natin. Tanggalin natin sa box. Meron siyang kasamang mounting guide na plastic for any specific phones, malaki man o maliit, and then the keyring. So, ayan. Meron siyang extra adhesive kung dilipat natin yung magnetic ring holder natin sa ibang phone case natin. Ayan, meron siyang extra na adhesive. Kaya importante na itabi muna yung box for future use. Kung papalit tayo ng phone case, mayroon tayong extra adhesive. Included dyan yung different language na manual, warranty card, another manual again, and then the quick start guide manual. So marami siyang manual. Yan. So set aside muna natin yung keyring. Nandyan yung pouch natin and then the wrist strap natin para sa gimbal natin. So, yun guys, yung laman ng manipis na box. And then, yun, nakikita nyo, nandyan na yung magnetic phone clamp. And then, the gimbal itself. Yan. So, meron siyang mga sticker na manual, merong guide sticker dyan. As you can see, kung paano siya i-lift, paano siya gamitin. Nandyan din yung mga buttons. Yung USB port na yan is for charging the phone. So, pwede siyang gawing power bank. Habang nagre-record ka, pwede yung kabit. Yan is the Type-C outlet for charging ng gimbal. And then, yung screw sa baba for our grip tripod. Malakas yung magnet ng DJI. You don't worry na na tatalsik yung phone nyo kasi napaka-strong ng magnet. So, included din dyan yung riser pad for small phones para sa iPhone 7, 8, SE2, Samsung 8, etc.
Yan yung grip tripod natin. So, subukan natin isalpak. Yan. Pwede rin siyang i-extension ng ano natin. Kung kukuha tayo ng mga selfie photos, pwede rin siyang itayo. Yan. Yan yung grip tripod natin. Included din dyan yung power cable natin. Pang charge ng gimbal natin. Yan yung mga included sa box natin guys if we're purchasing ng DJI OM4 the gimbal. You can flip it pataas. We're gonna check if nagpa-power on siya. So, ayan. Nagpa-power on. Pwede dyan na ilagay nyo yung phone nyo para at least mag-stabilize siya. Mag-adjust yung gimbal if naka-power on na. The gimbal is working properly naman. And, yun. Anyway, thank you guys for watching the video na pag-unbox ng DJI OM4. Hopefully nagustuhan nyo yung video, and then sana you like and subscribe for my channel. Where the movie started, facing a photograph taken. Space tree flying through the skies and petals set on air.